Pag ang inyong motor ay may problema sa minor o kaya hard starting, ito lang ang may problema. Itong small diaphragm na to. Ito. Yan. Dito yan. Ito ang takip. Itong maliit na diaphragm, yan, kailangan niyang palitan. Yan. Manipis na po siya. Ito ang kailangan palitan para yung minor ng ating scooter ay bumalik sa dating anyo niya at tumino yung minor niya at one click na siya aandar agad. Ito yung bago nating nabili, nasa halagang 180 yung presyo niya, kasama na po yung kanyang spring. Yan, may spring na. Yun ang ipalit natin dito. At itong maliit na butas na ito, dapat linisin nyo. Yang maliit na butas na yan, dapat linisin, walang nakabara, para yung airflow niya ay tuloy-tuloy at tama-tama yung minor niya, para walang problema sa minor at mabilis paandarin yung motor. Yan. Ito yan, dadaan yung hangin. Ito. Yan, dito. Yung may o-ring na maliit. Yan. Dito yan, dadaan. Yung sa may kilid, yan. Yan, may butas yan, pero maliit lang. Dapat walang nakabara yan, para yung minor niya ay goods na goods.